Ayan. Ayan, naririnig ba? Ayan, mega love shout out, Mac Aldrin TV. Ang agang harang, nakapasok ko lang. Magandang dilat, puso ko yung nabihan. Wala nang dinanais, di kaya sa labis ko. Magandang Ayan, mega love shout out, Birahi, Yawi. Salamat kapatid, Birahi. Ayan, mega love shout. Ay, nasa harap. Pala kayo. Ayan, mega love shout out, Betax TV. Ayan, mega love shout out, Mega Love Thank you sa mga patamsak niyo dyan. Okay naman ba yung ano? Ayun may patamsak si Birahi. TV moderator, tamsak ulit. Awi. Thank you, kapatid, Birahi. Thank you. Maraming salamat sa mga ano nyo dyan, patamsak. May takit si Hope. Kahit wapo na lang, ha. Ayun, no? Thank you, kapatid Birahi TV. Ayan. Nakita niyo yan, ayan. Tumutulong yan sa mga, nakakailangan. At saka, nasa work ka pa, kapatid. Mamaya na ako mag-tamsak host.
biri ko. Mula kagabi, tamsak ako ng tamsak. Magang-magana ba? Ayan. Thank you. Ganda po. Magandang dilim. Okay naman ba yung ano ko, boses ko? Ayan, mega love, shout out, Oragon Travel TV. Teddy, Boy, Tasak. Baka ano naman, baka Boy. Uwi. Virahi, nangangailangan po ako sa Rivera Alonso. Baka hindi naman eh. Busy yan si ano, si kapatid Virahi at nasa work siya today. Ang gandang dilang. May pamelti si Mayor. Ayan, mega love shout out, Myra Chas. Mega love shout out sa lahat. Salamat sa naka-road ka na host. Oo nga. Sa wakas, graduate. Charot. Oo nga pala, may ano tayo. May premiere. Magandang dilang. Ayan, thank you, ano. Oragon Travel TV, pasta-stay mo muna. Ulit na. Unta just, sabi ni Oragon Tracking TV. Wait lang ha. Kailan ba? Ano ba yan? Naka-live ni Kachat?
Nag-ano ako ng premiere? Loka. May order sigurong bike base. Kaloka ka. Uy, may harang. Naku, may kachat yung host. Antay pa mo reply. Nag-reply pa siya sa mga pangalawang pangatlo. Sana all may kachat. Nagbabala ako ng premiere. Ito talaga may mga tamang hinala kayo. Pa-deliver mo na. Ano muna yung bike para makakonsentrate ka na sa lesson. Oy, Mel, wala ako sa trabaho. Nandito ako sa bahay. Wala pala siyang ano. Si Mr. King. Ang sakit ng kamay ko. Nakalive pala si Ate Perkana. Online business, diba? Eh, bawal yan dito. Binubunyag mo yung ano ko, ah. Masyado ka sa akin, ano, Mel. Host birthday mo, host. Happy birthday. Naka-red lang, birthday na agad. Di ba pwedeng ano? Para may mga para may mag-order na. Kalokohan mo, Mel. Ayan, mega love, shout out, tol. Happy birthday, tol. Tapos na yung birthday ko. Tapos na. Bahala kayo. Happy Valentine's, Teddy girl. Tapos na rin ang ano, Valentine's.
Belated happy birthday, Tol. Awi. Salamat. Tawa ko. May kadit ka na ba, no? Teddy bear? Wala nga eh. Advance Merry Christmas! Ewan ko sa'yo, Alonso. Teddy! Sige, baba ka na ito. Mel, tumatawa siya. Matutulog sana ako eh. Sabi ko kahit 2 hours lang. Regalo ko ho sa Christmas po. Sobre na lang. Masyadong advance yan na. Masyadong advance. Matagal pa ang Christmas. Marami pang magbe-birthday. Naku, ayan ka na naman sa kahit 2 hours lang. Aabot pa ng 9 hours. Share mo kaya, Mel? Parang nagawa ka dyan. Tol, baka naman. Patapos ako ng naka-premier. Naka-pin. 2 hours sa abot ng 8 hours. Buti alam mo Tol Venbox. Sinasabi ko lang para ready mo na. Grabe naman yung paghahanda. Ang tagal, matagal pa yun. Hayaan mo. Malay mo lang. Thumbs love niyan, Tol. Ikaw pa, malakas ka sa akin, ay. Sana all? Sana all, malakas. Men, ayaw, bless. Sabi ni Benmax TV. Wow, congrats, Wait lang, congrats.
Tol Venfax TV, isa na siyang monetize. Wow! Isa ka ng money, meron ka ng ad. Congrats, Venfax TV. Ay, nakamalang ako. Uy, congrats sa'yo, Tol. Isa ka ng money away. Ako si Inday. Isang pa-shout out. Ako, Teddy. Mega love shout out. Ako si Inday Isang. Ayan, may practice yung host. Salamat, Tony. Yun. Nakita ko sa group natin. Nakita ni Trescher. Salamat, Tole. Awi. Ayan. Isa ka ng monetize. Congrats, Venfax. Ikaw na. Awi. Sana all. Sabi niya ako si Inday Isang. Ikaw, musta ka na? Musta na yung mo? Yung channel mo Ako si Inday Isang. Mel, thank you. Venfax TV. Awi. Yay! Isa ng monetize si Venfax. Palakpakan. Ikaw na din, Mel. Oo, si Mel naman ang susunod. Nga pa rin ako, host. Ilan na ba ang WH mo? Ako si Inday Isang. Venfax, pamilti ka na. Ayun, Pa-burger na yan, Dol. Mega tusok magandang host. Ayan, si Langga Veron Channel. Mega love shout out. Langga Veron Channel. Ayan. Host, bigyan ko ng ninja ko sa'yo. Ikaw na ang magtamsak sa sarili mo. Ako pa yung pinagtrabaho. Ikaw na. Mel, ayaw kasi matagal ubusin ni Tol Teddy ang milk tea. Pa-burger na yan, Venfax TV. Pa-pizza. Pa-pizza daw. Salamat sa pa-kiss host. Ayan, May marami akong kiss. Ayan. Good. And good morning po dyan ng Gagaron Channel. And breakfast na po kayo. Okay po, LBC ko. Sige daw. Ipa-LBC na yan, Venfax TV. Ayan, mega lang shout out. Tres just. Ayan na, pa-LBC mo na Venfax. Isa ka ng money, palakpakan. Tawag na ako ng Dragon Fox. Teddy, address mo, bilis. Baka mabago isip ni Betos. Bakit? Bakit akin? Ikaw kaya muna, Mel. Tuso, kaya. Maraming salamat, Trescher. Ano to? Charles, miss you. Miss who?
Harang ko sa harap ko si Ate Fatima. Inday ay palakpakan natin si Benpax TV. Isa na rin siyang monita. Ikaw muna para sure. Ako pa talaga, ikaw ang unang humingi dyan. Ikaw kaya? Ayan, mega love shout out. Ate Fatima Apostol. Maraming salamat sa pag-dok and stay home. Diyan. Ang sakit ng kamay. Shawarat! Na mabangis. Ay, Mel Mab na mabangis. Shawarat ni Nuno, sabi ni Tres Jones. Nakakasilaw ba, tol? Ang alin? Ano yun? Number 5, NP, Cruz, Taguig City, address, Benpax. Ayun na, binigay na ni Mel. Ipadala mo na doon sa kanya. Mel, ay, ayaw. Ayaw niya. Kala mo, Mel, ha? Kala mo makakaisa ka. Hintayin ko na, Benpax, kahit yellow cab lang. Yellow na cab. Tumawa lang si Benpax. Ayun meron ng ads yung may ads na yung ni Benpax. Ayan may ads na siya. Awi. Kiss Mark Dan Sisi, ayan, mega love shout out sa Sisi. Jerome. Alam mo na, mabulol ako sa mega love shout out. Ayan na, hindi ko i-skip yung yung ads mo, Benpax. Punta ka na lang dito sa Tagbilaran Mel, libre kita milk tea. Ayan na po, naglilibrihan na sila. Ayan, mega love shout out po sa lahat, sabi ni Jerome. Ayaw mo, Benpax? Okay lang, mali rin address. Oy, may join button na lang kulang kay Benpax. Jeru, mega lang shout out, sabi ni Mel Alonso.
Modo ng anak at paghahanap ni Penpax TV ng GoPro sa tabila. Taray, ang taray. Ikaw lang gumawa nito? Ayan, thank you, Ate Pat. Bulol ka naman talaga, host, kahit hindi mega love shoutout sabihin. Pwede nga. Ang layo naman ng milk tea na yan. Kaya mga sis Jerome napunta sa milk tea. Ang layo ng milk tea. Pero may milk tea ako. Ayan, pinapanood ko yung video mo, Penpax TV. Ayan, thank you sa 6 million in the house. Patamsak po ako sa nakapin. Ayan, maraming salamat. Ayan, mega love shoutout, Diane Rose Gabiana. Ayun o, pumunta siya. Teddy Amoros, kamusta? I'm okay. Thank you, Diana Rose, sa pagpunta sa aking bahay. Ano daw? Ayan, may milk tea na si Tol. Matagal na naman yan maubos. Peace you. Ang sakit sa mata ni Teddy. Bakit? Ano meron? Hello po sa lahat. Sabi ni Diana Rose Gambiana. Ayan, maraming salamat, Diana, sa pagpunta dito sa aking bahay. Ayan, magandang nilagyan si Diana. Ayan, mega love shoutout, Ma'am Diana Gambiana, sabi ni Mel Alonso. Pero totoo ba, sisters? Wala si Yorme sa congratulations video mo. Wala nga, sis. Kasi, inaantay ko yung video greetings ni Tres Chels bago ko i-upload. Nung nagbigay na sa akin si Tres Chels, ayun, tinapos ko na yung aking video. Bakit ganito? Kaya ayun, tapos bago ako maipasok sa Totoy Bibo Nation, nakapag-upload na ako. Hindi na ako nakaisip ng sa kanya, video greetings, nahihiyarin naman ako sa kanya. At saka ang tagal na nun, di ba? Sabi, Jerome, hot set ka, Teddy. Anong hot set ka, Teddy? Halo ka, kaya naman sona ka na eh. Kaya nga.
Come on, Nay. Alangan na itulog si Kuya. Ba't hihingihan ni Tres? Tita Miel, kala ko kasi nagbibiruan lang. Totoo pala. Totoo nga. Mukha ba nagbibiro si Kuya Yorme? Ayan, mega lang shout out. Sis Ligaya Vlog. Thank you sa mga papunta niyo. Ayan, nandiyan na yung mga totoy vivo ninyo. Uy, come on, Chels. Wala ba talaga? Wala nga. Ba't tayo mo maniwala, no, Sis Jerome? Sis Ligaya. Mega galap shout out daw, sabi ni Sis Chu. Ulitin mo na lang. Ulitin ko pa. Wala. Kung may naitulong siya, baka siguro ka muna eh. Kayo maingay. Baka mamaya nandiyan lang yan. Gawa ka na lang sa part 2. Oo nga, no, ng lahat ng Totoy Vivo Nation. Sawi. Ano yun? Special mail na mabangis? Pag inulit ni Tres, di namin magbigay. Ayan, mega lang shout out Crush ni Bians Official. Yan. Crush ni Bians. Sana all may crush. Shout out sa yung Ma'am Gandar. Ayan, mega love shout out Dan. Ano to? Tribe Charity. Ayan, thank you, Sis Ligaya. Sis, yan na map, may period. Mega malab. Nabubulo talaga ako pag mabilis. Sa Spartan pa lang si Tres, di pa TV, sa Munay, kaya wag mo nang inartis. Ano daw? Sa Spartan pa lang si Tres, di pa TV, sa Munay, kaya wag mag-inartisa. Wala nga ako masabi. Sis Jerome, kala ko hindi ako kita eh. Kaya pala nag-flooding sila. Tres Yes, mega lang shout out. Ay, Tres Yes pala. Bigyan pala natin ng ng jacket. Grabe. Masakit ng kamay ko. Bago pa lang ako po, baka pwede kumatok sa inyo. Sure. Kumatok ka. Kung may pintuan kami. Asa na ba? Ha?
Bago pa lang ako, baka pwede kumatok sa iyo, sa inyo. Ayun, dapat yun ang in-explain mo, Sisi, para hindi ka nasona. Mahilig naman talaga si Kuya Yon yung magsona eh. Teddy, sagot ka ni Chels kay Kuya Yorme. Sana ako sinasagot. Ayan, mega lang shout out sa Kuya kong marupok, NSB Official TV. Ayan, mega love shout out Jasmine High host Dan Tamsak Veronatics. Ayan, thank you sa ano? Sa Veronatics, Awin. Ayan, mega love shout out Ruber Forever. Kasa ko host Awi. Ayan. Langga. Ang sakit ng ano. Sagot ko, Ben, na mabangis lagot si Tres. Okay talaga. Mabait yan si Chels. Sasagutin ka niyan. Jasmine 16, my dear, mega love shower up sa'yo, love ya. Ayan, sabi ni NSB Official TV. Dad! Jerome, thank you. Asa na si Chris Bias na wala na? Nagtampo. Hindi daw siya napansin. Thank you po sa Veronatics. Ayan. Pa-shout out naman host sa aking nag-iisang palalag, Spiron Channel. Ayun. Awi, si Kuya Romeo. Mega love shout out, Kuya Romeo. Andyan pala si Tres Pians. Salamat, sis Ligaya sa pa-statement. Kuhaan mong video si Yorme. Premiere mo siya mag-isa para matumat siya. Awi, salamat, Teddy. Yan sabi ni Love Forever. Ayan, thank you, Kuya Romeo, ng palalags ni Ate Viron. Hi, Tol Vians. Thank you, Tol. Ayan. Madam Mel, Pentax, Tol, welcome po. Sino ang crush ni Vians Official? Tres Vians, sino yung crush mo? Mega love shout out, boss. Yan, sabi ni Mel Alonso. Sana all my boss. Sino kaya yung crush ni Tolbians? Ayun. Ligayas Vlog, my dear mega love shower out sa'yo, sabi ni NSB Official TV. Awi, mega love shout out, Mr. Usumo. Thank you sa pagpunta. Musta na? Asan na yung ano mo? Paayo mo na.
sa'yo, sabi niya sa'yo, my dear, sabi ni NSB Official. Kuya, my dear, crush ni Bians Official. Ang haba naman yan, Tres Bians. Nabubulol na nga ako. Tansak, sabi ni Mr. Usumo. Ayan, thank you, Mr. Usumo. Mega love shoutout kapatid. Mr. Usumo, sabi ni Ventax TV. Mel Alonso, NSB Official, dance to you. Sa'yo. Dance to you. NSB Official, mega love shoutout pala, hindi Dan. Mel Alonso, shawara sa'yo, my dear. Ayan, sabi ni NSB Official. Mega love shout out, Ben Pax, sabi ni Miss Usumo. Wala akong crush. Hindi pa nga pinapanganak. Wala siyang... Kanta ka na to, Teddy. Parang bawat LS ko kailangan may kanta. Ayan, may premiere pala si Mr. Usumo. Ayan, baba mo Mr. Usumo, para nila, matamsakan. Mega love shout out, yan, sabi ni Mr. Usumo. Yan! Kanta ka, host. Mukhang hindi bulol yung mic mo ngayon. Yang ka na naman. Ang sakit ng kamay ko. Ventax TV, subscribe na po sa'yo. Type ka lang po Dan ng Teddy. Si Nightwood na po ang magbababa sa'yo. Dan, pakiunahan ko yung nakapin. Ayan. Thank you. Dan, baba ka bahay. Ayan, sabi ni Ventax TV, Dan. Done to you. Ayan, pakitansakan ko yung premiere niya ng Mr. Usumo. Puntahan ko na rin. May 30, 12 a.m. 12 a.m.? 12? Ay, hati-gab ba ito? Singing lesson. May 29 yan. May 29? 13 nakalagay. Wala ka sound. Ayan, meron na. Naka-mute eh. Wala kang sound. Ayan, meron. Okay naman yung yung boses. Oo, meron na. Ayan. Nasa work ka pa, Mr. Usumo? Parang hindi ka yata nag-live kanina.
Ang laki ng mic, hindi na makita mukha nito. Mr. Sumo, thumbs up po, sabi ni Tres Pians. Kanta ka na, host. Thumbs up ulit, Tres. Thank you, Tres. Love you. Naman. Ang silaw ng aking ilaw. Parang kukunin ako ng langit. Nasa bahay ako, nakahiga. Nasa bahay ako nakahiga. Wala ka ng work. Ayan, mega love shout out po, Mami Lagas. Thank you po. Mami. Mega love shout out ulit sa lahat. Sabi ng Mami Lagas. Salamat, Bentak, sabi ni Miss Rose mo. Ayun, no? Mega love shout out, Mavik Abalos. Ayan, yung aking ka-apelyedo. Tamsak sis. Ayan, maraming salamat. Mavik Abalos. Day off din pag may time. Wow! Nagpa-member si Mami Kabalos. sis. Thank you, sis. Ayan, mega love shoutout sa Serenity and Silas PH. Mega love shoutout. Sige, Tres Bians. Love you, Tres. Serenity and Silas, mega love shoutout po, sabi ni Mami Laja. Pedak CB, my loves. Mega love shoutout, my loves. Ayan, thank you, sis Mami Kabalos sa pag-ano mo dyan. Pa-member. Set. Mamo just busy mood here. Ayan, sabi ni Tres Bians. My Omri, subscribe na po kayo sa'yo. Thank you, sis, sa pa-member. Jerome, Kuya Johnny, mega love shout out. Sabi ni Jerome. Sis Mayla, mega love shout out. Sis Mami pala, Mami Leo. Serenity and Celestial, Mami Nachas. Pwede pong pakitapsak sa premiere ko. Balikan ko po kayo. Salamat po. Ayan, pakitapsakan po yung nagpa-member sa akin. Ayan, pakiunahan ko. Puntahan ko, sis Mami. Sa June 1, 10:30 p.m. Ayan, pakitapsakan po yung pinababo ni Mavik, Abalos. Ka-apelyedo po siya. Dito ako sa bahay mo, sis Mavik. Tamsak po host, Channeling and Family Vlog. Ayan, thank you po. Tamsak Tiki host, Serenity and Celestial. Thank you po. Ayan, thank you, Mel. Bakit Mel 9 na yan? Ayan, mega love shoutout Traver Gaming Place. Hello po, hello, tamsak dan po. Ayan, thank you po. Zile, all mile, pe bhai. Sa mga dedicate po sa akin, balikan ko po
kayo maya. Salamat po. Sabi po ni Mavic Abalos. Ayan, pakiunahan po. Ibaba natin yan kay Mavic. Ayan, thank you, Tol, sa pa-BG-BG mo dyan. Tamsak sa'yo, tamsak sa premiere ni Abalos at dikit na rin. Ayan, thank you, Mel. Ayan. Iwan ka lang ng bakas kay Mavic Abalos at babalikan ka din yan. Ayan po yung tinamsakan, ay yung binaba ko po, patamsak naman. Iwan lang po ng magbaka, sama ko po kayo sa mga, sa pa-entry ko. Salamat po. Ayun o, may pa-entry siya. Mavi, sabi ni Beltax TV. Dan, ako si Dan. Tamsak again sa'yo host, dikit again kay Abalos. Ayan, thank you, Mel. Ayan, dinidikitan ka na, Mavic Abalos. Thank you for the flowing Dan, Tribe Charity, salamat po. Balik na po. Haram, 5 minutes, Mamo just Dan po. Ayan, sabi ni Mavic Abalos. Kapagod, wala bang libreng guilty dyan? Sa'yo na, Mel. Patamsak din po ako dun sa nakaping. Ayan, maraming salamat. Thank you, Tres. Kamusta na yung sakit ng ulo mo? Ayaw nga, puro laway na yan. Sana all may pa-milk tea. Nagpa-milk tea po si Mr. Sir, Tapsa ulit host, indicate ulit kay Abalos. Ayan, thank you, Mel, sa pagdikit kay Abalos sa aking ka-apelyedo. Ayan po, yung binaba ko po, patamsa.
Kaapelyedo mo lang ba? Akala ko kamag-anak mo. Hindi ko na didikitan. Kamag-anak ko nga yan. Apelyido ko. Talaga ko sumin. Sabay bawi. Host, libre mo ako ng milk tea, ha? Ayan, thank you sa 11 million in the house. Thank you, Sisi Mavic, Abalo. Tuso, Baby Spartan. Awi. Thank you, Tres, Cheers. Sometimes, Cheers. Tuso. Thank you, Tres. Love you. Ano yun? BGBG? Spartan? Tambay. Thank you, Tres. Love you. Agent 102, tapsak po. Ayan, thank you, Agent. Ano lang po kayo, type lang po kayo ng text, bababa po kayo ni Inay. Tapsak again, alam mo na, abanos. Kalokohan to si Mel. Ninja po, madam. Ninja po. Ninja ba yan? Sige, bigyan na lang kita ng jacket. Pakiunahan po muna yung nakapin. Ayan, maraming salamat. Agent. Tapos, pag natapos mo yung nasa taas, baba ka ng bahay mo. Ayan, thank you sa 10 million in the house. Samsonet, alam mo ng Abanos. Tamsak sa nakapin. Awi, thank you.
Mm. Ayan, mega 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 love shoutout po si TV02 thumbs up po. Mm. Salamat po Kuya Konsi. Mm. Dikit na po kita kanina kay Idol Totoy Vivo. Ayan. Thank you them. Ibaba ka ng bahay mo para dikit na kita. Kondi TV, mega love shoutout, sabi po ni Sis Charon. Mm. Milk tea para sa iniwan. Anong kondi? Charon, sabi ni Konsi TV. Na mali yung spelling. Sa kulit, dikit sa apelyedo, pero hindi ka mag-anak. Tapos naging kamag-anak. Sorry, mali ang type. Sabi ni Sis Chiro. Kaka-grad ko pa lang po, grade 7, baka mamukbang ni Lolo. Okay, sige. Huwag ka na muna mangisda. Stay put ka lang. Kundi man, hehehe, sabi ni Konsi. Sige. Natawa ako sa sakit ng panga. Makariyak eh. Makariyak si Kuya Konsi. Ang layo na kasi ng kondi sa Konsi. Thumbs up sa'yo, host, and ticket sa hindi ka mag-anak pero kapilyedo pero kaibang lugar. Oo na nga na, sabi ni Sis Chiro. Hehehe, sabi ni Kuya Konsi. Napahehe tuloy. Dan Konsi TV 02, subscribe na po ako sa'yo. Ayan, sabi ni Dan. Dan. Ba't ayaw mo magbabapo ng bahay, Dan? Kanina pa ako ng Dan. Dan Tribe, salamat po, sabi ni Kuya Konsi TV. Baba po kayo ng bahay, Dan. Dan. Paano po ba? At bago lang ako. Harang sis, sabi ni Mapit Abalos. Totoy babaero ng New Zealand, Kismart Dan Sisi. Thank you, sis, Jerome. Balikan po namin kay ni Jerome, sabi ni Kuya Konsi. Paano po ba at magbago lang ako?
Main niyo po ba ito, Dan Tribe at Charity? Okay na tayo sa 1 to 10 hosts. Natamsak ko na sa'yo lahat. Pati sa ka-affiliate mo, nadikit at tamsak ko na rin. Sana may bumalik kahit isa sa 10 dinikit ko. Ayan po, nagre-reklamo po si Mel Alonso. Dan Trek, pakidikitan po si Mel. Salamat po sa mga patamsak sa premiere ko, Teddy. Ayan, thank you, sis, mabig sa pa-member mo. Jerome, hindi pa ako nagbaba eh. Kaya nga, pero nadikitan ka. Ewan ko lang kung nasusunod. Sino ba to si Dan? Dan. Panay siya Subscribe na po ako dyan kay Mel. Di nga. Sis, yung mga nagbabaka sa akin, sali ko sa mga entry ko, ha? Sige, sis. Thank you, sis. Mami Kabalot. Mel Alonso, tumawa tuloy si Mami Kabalot. Maka-apelyedo po. Baba po kayo ng bahay, sabi ni Kuya Consi. Hindi siya marunong magbaba ng bahay. Tignan ko ako anong bayad. Dan Charity. Ito yung kanina. Si Dan. Si Dan. Ito si Dan, yung kanina kay Ayan, Dan. Dinikit ko na din yung ko. Dinikit ko na yung main ko. Opo kay Kuya York kanina. Tusok mo sa premiere ni Mabik Abalos. Ayan, thank you po Kuya Kwansi TV. Ayan po yung kay Dan Tribe Charity. Yung kanina, yung sa pizza ba ito? Pizza. Paano bang ginagawa ang vlog nila? Dapat masura and bago pa lang siya. 66. Maliit pa yung bahay ni Dan. Mabik, anong salamat? Uso ang balik dito kahit isa lang. Mabik, Abalos, Dan full package sa premiere mo. Ayan, thank you, sis Jerome. Maloko, hi host, tamsa kita at dikit pa. Ayan, thank you, Maloko. Huwag kang mangloloko. Dan kay Dan, ayan. Totoong nagdan yan. Dan, ito ang bahay ko. Ayan, sabi ni Mel. Tumawa lang si Maloko.
Siguro manluloko to. Maloko eh. Jerome, salamat po. Patikat ko po kayo maya. Ayan, sabi ni Mabik Abalos. Totoy babaero ng New Zealand, 69 tayo Dan, este sa'yo Dan. Ayan, mega lang shout out ng Gagaron Channel. Salamat sa palabra. Grabe naman, Dan Tribe Charity. Ayan. Maloko, mais ka. Pang 69. Uminit ang aking cellphone. 69 pati. Ang tawag niyan is baliktaran. Dan, huwag kang masyadong mag-emoji. Sorry po. Sabi ni Malaw ko. Wag mo na muna dikitan, stay tayo sa 69. Oh, sana all nag-i-stay si Jerome sa 69. Tita Mel, dahil po sa dalawang premiere. Ayan dalawang premiere. Mabik, salamat sa patamsak. Ayan naman, may kahit isa, merong bumalik sa'yo. May reklamo ka pa ba? Ano? Dan, huwag ka pong masyadong mag-emoji. Si bawal po yan. Diyan muna tayo sa 69, walang didikit. Stable muna sa 69. Gusto yan yan, Charo. Dikitan nyo na maiba ang posisyon. Di din siya official tutok. Ayan, thank you, Diday. Ayan, dumating ang ang mga galing kay Event Box. Ayan, mega love shoutout sa lahat. Ayan, thank you, Diday. Sa patamsak mo. Tawa ng tawa si Maloko. Gusto yata mag-asawa. Ako nga gusto mag-asawa. Dan, huwag kang masyadong mag-emoji. Mahubarang ka talaga dito. Mangyayari talagang 69. Alam mo, type ka ng Teddy. Para ibaba ka ni Nightball. Titignan mo kung ano yung bahay nila. Ayan, thank you, Mr. Usumo sa birth to hug mo dyan. Matalak din po ako sa premium ni Mr. Usumo na binaba niya. Tita Mel, kapag ako ang nagubad, dapat all the way.
Patawa-tawa na lang talaga si Manoko. Gusto yata talaga mag-asawa. Ayan, alam siya. Dapat B-like siya. Official BG lang host. Ayan, thank you, Diday, sa pagpunta. Charum, all the way na nga. Wala nang titira, sabi ni Mel Alonso. Patawa-tawa lang. Nakoy, nakakaloko. Tawa nga ng tawa si Malu. Hindi ko na tuloy alam itay. Dan, type ka lang ng Teddy dyan at ibababa ka ni Nitro. Teddy, paki-message mo sa akin ang name mo at complete address mo, please. Now na? Now na, misteryoso mo? Okay. Ayun, no? May papackage mo si misteryoso mo sa akin. Thank you, misteryoso mo sa package ha. Name, yes, so name. Huwag ka na nga magbaba, kami na nga bahalang magbaba. Ha, maloko. Ito si maloko, tawa lang ng tawa. Lazada yan? Hindi. Name, ano pa ba yun? Ano pa yun? Name at complete address mo. Ayun lang. Ayan, nag-send na ako sa iyo, Mr. Usumuha. Pakitap sa kasi na premiere na binababa po niya, ni Mr. Usumo. Wow, sana may papakit sa akin yan. Puro sobre lang dumadating bill ng kuryente at internet. Telephone number pa pala. Okay. Sige. Telepono, yan. Sige. Gift sa akin ni Mr. Usumo nung birthday ko daw. Double L ha, double L. May palasat si nanay. Tinatawanan ako sa pangalan ko talaga. Uy, tawa ka ng tawa, maloko. Magbaba ka ng bahay mo dyan. Awi, thank you. Sana sa birthday ko may papackage din. Puro store. Ayan,
love shout out, Respians. Hindi ka pa tapos. May pa-address? Wow, sabi ni Maloko. Ala, Maloko, gaano karami ng sobre gusto mo, Jero? Sabi ni Kuya Konsi. Damihan mo na, Kuya Konsi. Paano nga turuan niyo ako bago lang ako at hindi marunong? Ano ba gusto mong ituro sa'yo, Dan? Out! Wow, ano kaya sunod na comment ni Maloko? Oo, sobre lang pala eh. Sige, sa birthday mo, package ko din tali sa logo. Nagpapatawa rin pala si Dan. Ngayon, wala po. Ba't ayaw mong mag-type ng Teddy, Maloko? Pinagloloko mo kami ah. Paano maglapag ng bahay? Dito oh. Ayan, mega love shoutout Reboy TV, tamsak na Sisi. Mabigat. Sis Reboy TV, mega love shoutout, sabi ni Sis Chero. Ayun, tawa-tawa na naman si Maloko. Nakakaloko na to ah. Pinagloloko na tayo nito ni Maloko. Sisi Reboy TV, mega love shoutout, sabi ni Konsi TV. Ayan, bigyan kita ng jacket. Jacket. Uy, Maloko, kabagin ka yan. Tawa ka ng tawa eh. Kahit wala naman nakakatawa. Siya magmumog ka muna si Rayboy, sabi ni Sis Serum. Bahala ka dyan, Maloko. Ayan, mega love shout out. Tambal ni Kusina, di talaga ako pansin. Sorry naman. Seryoso, hindi ako marunong at bago lang ako. Inosente pa. Ayan, virgin pa daw si Dan. Tambal ni Kusina, mega love shout out, sabi ni Sis Chero. Aha, Reboy, sabi ni Kuya Konsi TV. Okay lang, tambal ni Kusina. Ayan, bigyan kita ng jacket, tambal ni Kusina. Kanta ka muna, host. Pinakanta. Type ka lang ng Teddy. Ayan, sabi ni Sis Jerome.
Ayaw nga mag-type ni Dan eh. Pati yata pagka-type, hindi niya alam. Kanina pa ako sabi i-type nga, Teddy. Ayaw na mag-type. Sisi Bians Habibi, sabi ni Remoy TV. Ayan, Jeruk, mega love, shout out, Kambal ni Kusina. O, diba? Pinabaka ni Nightbot. O, diba? Teddy lang nilalagay mo eh. Dahil mo sinabi. Huwag niyo dikitan. Ipakula sa 16. Sabi ni Christian. Ayan na po. Nasarapan lang sa 69. Gusto mo din yung 69, Dan. Haha, Sisi Remoy, tas ako, sabi ni Christian. Dikit ka sa'yo, Dan, maraming sabi ni Kuya Konsi TV. Kabingot, sabi ni Christian. Kambal ni Kusina, kabingot. Virgin daw, pero gusto rin ng 69. Correct. Gusto eh. 69 na virgin. Nawala na si Tita Mel. Naglaho. Ang sakla, si Name Pop, Berta Virgin. All the way daw kasi. Sarap ng 69, sabi niya, ni Sisi Remoy TV. Andito si Mel, naglalaba. Naglalaba daw si Mel. Diyan muna kayo at driving na. Sabi ni Kuya Konsi TV, ingat-ingat po Kuya Konsi sa pagdadrive. Ingat! O2, sabi ni Sisi Jero. Ingat! Idol, Konsi, keep safe always, sabi ni Sisi Rebo. Dito mga junakis mo, Kuya Konsi TV, sabi ni Kambal ni Kusina. Dan, ingat sa tukso. Tukso, layuan mo ako. Baka kasi sumablay na naman ako sa Konsi, kaya 0-2 na lang. Pinaikli na ng sister.
Ayan, mega love shoutout sa 10 million in the house. Ayan. Ay, hindi ko pa naubos ang penalty ko. Kaya siguro Darren Raterta, Dan Idol, sabi ni Rebel TV. Thank you, sis. Baka may willing magturo sa akin sa pag-vlog. Magulo ito Facebook ko, dad. Same picture. Ayan daw. Baka may gusto daw magturo sa kanya. I-add daw siya sa Dan Beauty Zone. Same picture. Hindi ko pa pala dikit sa'yo ang aking main, si Reboy. Ayan, dinikit ko na. Teddy! Ay, may premiere ka pala. May 29. May premiere. Na walang maukulit, naglaban na yata lahat. Dan-drive pang 71 sa'yo, sabi ni Kambal ni Kusina. Busy ni sila. Busy. Ayan, Reboy TV. Tamsak yan. Video ko lang to, luluto ako. Tamgot snack. Sige. Reboy, kain ka din. Magluto ka na pala muna bago kumain. Ma'am, pwede mag-apply?
alin? I-apply na pala dito. Okay. Apply ng alin? Tagahugas ng plato? Sa puso mo? Uwi. May ganun ba yun? Nag-a-apply? Makakulit konti bago maglaba din. Maglaba ka na kaya dan. Tambak na yung labahan mo. Kasi kung ano rin yung sinasabi mo eh. Turbo, 69, thumbs up down. Sino turbo? Turbo. Thank you po, Turbo. Ayan, nagbaba na agad siya ng bahay niya. Patamsak muna ako, Turbo, sa ano? Sa nakapin. Hindi nga ako marunong. Hindi nga marunong kaya nag-a-apply para maglalaban na. Ano daw? Ako sa'yo, maglaba ka na dan. Para may tagalaba na. Nag-apply pala para merong tagalaba. Mangisda lang, wag maglantod, aba. Iba ang pinangingisda. Presbyans. Ano yung lantod? Bahala ka dyan. Malantod ka daw eh. Tarikon sa kasi. Ano nga yun? Hindi ko din alam. Turbo. Gusto mo turboin kita? Pakitamsakan mo muna yung nakapin. Oy, check. Mega love shoutout, Maki Vlog. Huwag kang maingay, Maki, ha? Stay put ka lang dyan. Lantod ka na rin. Hindi, no? Magbaba ka ng bahay mo. Ay, type ka lang ng Teddy dyan. Baka yung sa mga ninja ko, hindi ko pa nakadikit sa'yo.
Dali, Dan. Ikaw. Bibigay lang minsan. Oh, nandiyan si Maloko. Maluloko tayo nito eh. Loko-loko rin eh. Nangyari sa'yo at nangyari. Hoy, tawa ka ng tawa, maloko. $73. Nawala si Mila ba? Biglang naglaho. Naglaho. Ayan na, Dan. Dinidikit ko na lahat yung aking ninja sa'yo. Gumanda ka lalo. Isa pa itong bobola. Ayan, Dan. It's 75 ka na. May karibal na yata ako. Ayan, mega nag-shout out. Yuzumaki Hinata. Yuzumaki? Punso. Ayan lang yung kata ng jacket. Thespians. Hilig lang ako sisi ha. Wala ka naman pakikinggan ka, no? Chero. Ate Chero, mawi. Sabi niya, Uzumaki. Si Maki. May libre kayong pizza. May libre kayong pizza. May libre kayong pizza. Sino? Ate Pians! Sabi ni Uzumaki, secret para walang may claim. Namimigay ka ba ng ng pizza? Ayan! Mega love shout out! Tarera, teka! Thank you
pa-shout out. Mm. Uzumaki Hinata. Mega love shout out, sabi ni Sis Cheru. Sino ga ere? Si ano yan? Si Raymar. Oo, pizza at bigas. Si Kamigig Vine, sabi ni Uzumaki. BG means, ate, kailangan ko tapusin edit ko po, by busy pa po. Sige lang, bunso, ano ka ba? Okay lang. Mm. Wala bang libreng pancit canton? Mas maganda nga yung Jerome yung pizza. Thank you, Dada. Mm. Bunso, sabi ni Christian. Ay, si Bunsoy pala, akala ko si Missy lang madalas tumawag sa akin ng ate. Hable, sabi ni Uzumaki. Love you all mga ate. Love you, Bunso. Mm. Pag-edit ka lang dyan. Pakanton ka na, sabi ni Dan. Magpakanton na daw. Sis Jerome, busy si Mac. Nag-empake daw. Magtatanim na. Si Mac Aldrin, pumunta dito kanina eh. Unang-una siyang nagpunta. Teddy. Malapit na ako mag 2 hours. Hanggang 2 hours lang ako at mag-i-end na ako. Alis muna ako at uwian na. Ayan, sige, Dan. Ingat sa pag-uwi. Huwag patanga-tanga ha.
Pwede mo na mag-shoutout. Ayan, mega shoutout sa'yo, Dan Red Charity. Ingat sa pag-uwi. Sis Charong, sabi ni Trespian. Shoutout ko yung guard dito, antok na. Yung tindahan, pinaludan ko, wala pang load. Yung bag ko, naiwan ko at sa mga manok ko, hindi pa nababaho. Kaloka. Umuwi ka na, Dan. Iuwi mo yung pinagsasabi mo. Bye, ingat. Maraming pagkain eh. Nandito ka sa ano, no? Sa abroad. Jim Lilomando, thank you so much. Heart mo dyan, Pecos. Salamat, Dan. Sige, ingat. Huwag patanga-tanga, ha? Add mo ako, ha? Sabay ka dun, add kita. Biglang nagpa-add. Ang dami mong alam doon. Saan ka na pupunta, Mel? Ayan. Mega love. Shout out, Mac Alvin TV. You're back again. Thank you, Mac Aldrin. Oh, akala ko uuwi ka na. Andito nga, Mel, naglalaba. Rest jam. Thank you, Mac Aldrin, ingat. Kung nasaan ka man. Umpisa ulit tayo ng raffle draw.
Wow, sana all at grabe yung numbers na parang hindi ko makuha. Iba. Wala siyang 27. Saan ako pupunta? Dito lang naman sa bahay. Uwi na sana ako, panay hanap mo. Aba, kanina ka pa uwing-uwi na, Dan. Ayaw mong umuwi. Mawala ka rin. Dan, para hanapin ka ni host. $70 per flat. Kuya ay mapapalag. Manalala na rin ang kukunin sa first goal, second goal, and noted to it. 25 kilos sack of rice, plus 200 pesos. Boss, Bians, PC. Sabi ni Mel Alonso. Uy, 2 hours na ako. Don't forget to add me. Bye. Dan, bye. Ingat-ingat sila sa'yo. Huwag ka mag-end. Wala, bakit? Hanggang bukas na to. Wow. Ba, akala ko kuya. Duling. Mamaya na mag-end. Aga pa. Uwi. Ayaw na umuwi. Makulit dito si Dan eh. Sarap tutusan. Nawala si Jaro. Ay, nako. May pag-asa pa. Dito lang kami. Dan, mawawala ka ng masasakyan, umuwi ka na, sabi ni Mel Alonso. Ay, nandiyan ka pa pala, sis. Ang
Ang kulit ni Dan eh. Yan kasi yung gandang binabalik-balikan. Sana ang maganda. Hindi na talaga makakauwi yan si Dan. Dan, pwede ka naman umuwi na naka-on yung phone mo ah. Oo nga naman. Sige, bye na nga. Bye, Dan. Walang wifi sa bahay, sa work libre. Kaya pala. E di dyan ka muna sa work mo. Sayang ang wifi. What's that? Iwan mo ba yung phone mo sa trabaho mo? Aminin, phone ng boss mo yan, no? Overtime sa wifi. Dan, dalhin mo yung wifi, isama mo yung guard. Si Dandan. Dandan. Add mo na lang ako kasi. Add mo daw, Mel. Chat daw kayo. Magpapaturo daw siya. O kaya pawiin mo yung guard, ikaw ang magbantay dyan. Paturo ng 69. Block ko yan. Bawal ang i-add sa host. I-host.
Tali ko paa mo para makatuwad ka dun. Ang taray. Tali ko paa mo para Cherry. Kamusta siya kayo? Taray. Saka sa tenga. Wala na si Dan. O baka muwi na. May load. DJ Sigan Remix. Ano may load? Ay nadarama ng aking puso. Damdamin ko'y parang sa'yo. Kahit kailan man magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. DJ Sigan Remix. Nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang bibig ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay Wala naman na dito. Ay, nagsasagot ng special message. DJ Sigan Remix. Buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. DJ Sigan Remix. Laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang ang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.
ikaw nag-iisa. Nag-iisa sa puso ko. Sa aking puso. Second production. You are listening to The Beat, The Music, with exclusive mix by DJ Nelsky. This is Team Kinaraya. Basta Team Kinaraya, the best. Ako, di mo na pinapansin. Kulang pa ba ang pagmamahal na alay ko sa'yo? Dao Mix Club, Di mo the lang best na. alam May dating pa. nasasaktan ako. Basta DJ Nelsky. Suave. Ko naman ang mga pangako ko.
mega love shoutout, Mary Tumbakal. Teddy Abalos, kanina lang po kita dinikitan sa Totoy Bigo LL. Sana nakakapit ka rin sa akin. Sana all kumakapit. At pati nga agad na ito na sa'yo. Ayan. Thank you, Mary. Sana all kumakapit. Ay, naku. Mary, tumbaka, pa-jacket naman. Ayan, may jacket ka na, Mary. Mary. Ayan, thank you ha, sa pagpa-thumbs up. Type ka lang ng Teddy, bababa ka ni Nightbot. Sa isa kong phone, hindi ko siya makita. Sino yung pumasok? Teddy. 8 pa lang yung subscribe mo, Mary. Baby pa? Oh, wait! Di ako kasama sa video. Alam, thank you, Kuya Yorme. Di ako kasama sa video. Sorry. Ate Rosa Villarmina ang name. Magbaba ka na ng bahay mo. Thank you, Kuya Yorme. Tinawanan pa. Sorry na. Sorry. Ayun ang bahay ko. Sige, pupuntahan ko ka. Isa ka naman. Kanina dinikitan ko to ng mga... Ay, ito pala yung kanina. Ayan, dikit na ako sa'yo, Mary. Mary Tumbakal. Thank you, Kuya Yorme. Alam ko nagtatampo ka. Nandiyan pa si Dan. Ay, malay ko. Nakita ko, wala na siya eh. Ayan, thank you
sa palipad mo, Kuya Yorme, kahit na nagtatampo ka. Mm. Mary Tumbakal, ate, mega love shout out po. Sabi ni Totoy Bibo ng New Zealand. Mm. Mary, dikit na tayo. Hindi ko alam kung paano tayo nagkadikit. Ay, galing siya kay Kuya Yorme eh. Kaya doon ka siguro doon kayo nagkadikitan. Mega love shout out Kuya Yorme, sabi ni Mel Alonso. Shoutout din kabayan, Totoy Bibo, sabi ni Mary Tumbakal. Mm. Ayan, thank you. Mel Alonso, mega love shoutout po. Sabi ni Totoy Bibo ng New Zealand, kahit nagtatampo. Mm. Ayan, bakit siya ganun? Sa kabila. Hindi siya makita. Mary, baka naman, patamsak ng premiere. Lagi may pakis, hindi naman ganyan ang kiss ng yoga, babae. Ito na lang. Pag-aaralan kong humalik ng ganyan, sabi ni Mary Tumbakal. Paano pa humalik ng ano? Lagi may pakasihira pag ganyan ang minsan. Nyongga na may yoga. Ayan, thank you po sa inyo. Mary, bumili ka ng PA para hindi mo na pag-aralan. Akala ko ba mahihayin ka host? Parang di naman. Mahihayin ako. Bilang halata. Wala ba ako mahihayin? Kuya Yorme? Mel Alonso, asan ang palasyo mo? Ayun daw, yung palasyo mo daw, Mel. Kuya Yorme, nawala na. Nawala na po yung hiyani ko. Drive ka po ako, babush. Ayan, ingat Kuya Yorme sa pagdadrive. Ayan na. Thank you, Kuya. Ingat ka po sa pagdadrive. Mahihain pa rin ako. Slight lang. Dati may hiya sa host. Ngayon, walang hiya. Wala na talaga. Namukha lang. Mel Alonso, baba ka po bahay po. Sabi nga ni Mary Tumbakal. Siguro nagkadikitan na kayo kay Kuya Yorme. Ayan po, nakapin po siya, Mary Tumbakal. Ayan, may mga premiere po dyan. Pakitamsakan na rin po. Thank you. Ano ba mas magandang kit? Ito? O ito? Zile, yo lड़कियां मिले पे भाई. Ito pala. Mm. Che, wala ako sa video. Akala
Akala ko, nagdadrive na si Kuya. Yung pala nakapag-comment pa. Ingat Kuya Yorme. Move on na, Kuya. Hanggang siguro pagtapos ng premiere ko, hindi pa rin makamove on si Kuya. Di Wang Mel Alonso, babalian ko bahay mo pa. Patingin nga ng mahiyain. Kinig. Lagot ka talaga, Teddy, kay Kuya Yorme. Kaya nga, pag pupunta ako sa sa live streaming niya, baka lagi tayo, lagi akong may sauna. Siguro hanggat hindi pa natapos yung premiere ko, may sauna pa rin. Sorry. Kuya Yorme, special daw po kasi yung video nyo. Solo lang. Solo daw. Mag-solo ka daw, Kuya Yorme. Men, dikit na ako sa'yo, mga my loves. Awi, sana all my loves. Nakikinig pala si Kuya Yorme na kayo lagot ba? Tapos nababasa niya yung mga sinabi. Ayan, mega love shout out, Serenity and Celeste AE. Diba? May pakita. Thank you po sa pa-whitey-whitey. Dikit na pala kayong dalawa kasi doon din kayo kay Kuya Yorme. Lalaking kumot pa. Mary, salamat sa dikit, my loves in paradise. My loves in paradise. Sana. Yan, dating Dan full pack. PC pa po siya. Merit yung bakal. Tapos iwan lang po kayo ng bakal sa kanya at babalikan po kayo. Kumana na napunta sa paradise.
Loko kami. May premiere si Tristel. Biglaan. Mel, punta ka sa ano? Premiere. Baby. Sagad na sagad na nga ako sa'yo, pero pilit mo pa rin tinatakpan lahat. Mahal mo pa ba ako, sagutin mo sapagkat hirap na ko na tiisin pa lahat ng sakit. Kahit ramdam ang alam ko na din ang lahat. Di ako makapaniwala nung narinig ko na meron kang kausap na lalaki sa tuwing gabi. Nagtutulog-tulugan na lang ako habang may halong luha na umaagos dito sa aking pisngi. Kinaumagahan agad kita na tinanong ko sino yung lalaki na lagi ginakausap mo. Ang sagot mo sa akin, anong pakialam ko doon? May magagawa pa ko kung sana yung napili mo na gusto mong kasama at hindi na nga ako. Ano ba pagkukulang ko, ba't ginawa mo to? Kapal din ang mukha mo sa akin, sabihin ito ako na nga tong nasaktan ako, pasisisihin mo. Pero kung ganyan ang gusto mo, palalayain na kita, wala na akong magagawa ko siya na nga. Ang siyang magpapatuloy at magpamahal sa'yo, sana ay laging pasayain ka niya. Sa sarili kung bakit, anong pagkukulang ko kahit gawin ang lahat sa'yo'y kulang pa rin. Ayaw na kita pilitin, masyado mo puso, kaya ako nalang susuko. Sana mahanap mo sa kanya, kulang sa akin. Siya na pala di kay madaya. Sa sarili kong bakit, anong pagkukulang ko kahit gawin ang lahat sa'yo. Kulang pa rin, ayaw na kita pilitin. Masyado mo puso, kaya ako nalang susuko. Sana mahanap mo sa kanya, kulang sa akin. Siya na pala di kay papalayain. Malaya ka na. Salamat. Uso na ang Bulaga Pilipino. Sige sa lahat. Surprise yun. Spelling bee. Paano ba ito?
Nabulaga tayo ni ano eh. Ni Tres Chels. Buti na abutan ako. Nakita ko. Bakit hindi ako nabot sa... Eh, lahat nga nagulat. Ito naman si Mel. Nagulat. Naggugulat lang si ano. Well, magkita ka sa Natrala. Sabi ko parang may premiere si ano, si Tres. Pasugod. Ay, pagod. Ay. Ciao, sorry late. Ha, ha, ha. Sabi ni Mel Alonso. May pa-surprise si ano, si Christian. Nagulat kayo, no? Sabi ko kay Mel, punta tayo sa ano, punta ka sa premiere ni ano, Christian. Mel Alonso, okay lang, love, love. Late din ako sa Bulagang premiere mo Kamonay. Pero mas maganda. Biglaan. Huwag mo tinataranta ang mga tao sa premiere mo. Alam ko naman may attendance doon. Kalahati na lang tuloy ang attendance ko. Nabulaga ngayon, oh. Buti tinignan ko yung notification ko at yan, lumabas si Treskel. Sumisente si Tres. Bahala kayo dyan, ha? Si Teddy ang bagal mag-update. Kaya ko nga nagulat. Lahat tayo nagulat. Kapag-premiere ni Tres. Ay, naku. At least, nandun ako. Dikit kalembang is the kible. Ayun o, sabi nga naman ni Tres. Bigla kasi nag-notice sa akin. Sabi ko, hala, may premiere si Tres. Nasyak ako eh. Pinag-stay mo ako dito sa LS mo, hindi tuloy nakikita ang mga notif. Uy, nakikita ang notif. Hindi ka lang nagtitingin. Bahala ka sa buhay mo. Ayan, mega lang shout out. Teka lang pag-Fatima Apostle Vlog. Mega lang shout out host. Thank you, Ate Pat. Ayan, thank you, Ate Pat sa patamsak ko. Nagulat ang lahat. Dahil sa premiere ni Tres Chels. Di ka lembang ako sa'yo, host. Bait kaya. Sorry talaga. Ay, oo,
tayo, ay, hindi na, nainit kasi ang phone ko. Kaya, okay lang, uy. Na-shock sila. Dali naman ako sabi ko, Mel, punta ka sa premiere ni Crystals. Ataranta si Mel. Hindi niya alam kung ano pipindutin niya. Napaka, paano to? Broad-minded talaga ni host ba eh. Ikaw kasi. Minsan tingin din. Sarap din ni Mel ng mabangis. Alam ko, gawain ni Tres Chels. Diba, Tres? Kasi kaya tahimik ka. The Splash 2 host na mabait. Ano ka ba? At saan ka? Bakit kaya yung ito kong phone ayaw gumalaw. Na-stroke na yata ito eh. Flashback. Diba, Tres, magla-live ka? Kaya pala sabi niya, huwag ka mag-end. Kasi may premiere siya. Nog Oragon, mega nag-shoutout po. Ayan, thank you po. Nog. Si Nog. Tres, Chels, magla-live ka, naksak dikit na po host. Doon masusubok yung sinong nakalembang. Ayun, no? Dahil dyan, nakalembang ako. Hindi ako nahuli sa premiere ni Tres eh. Hindi bukas sa Tres. Nakita, ay, nakalagay doon, 28. Nog, dikit po muna ako sa nakapin mo. Sige po, unahan mo yung nakapin. Pakitama sa kanila. Hindi ka magla-live. May pasumo pa pala, punishment ang late ang host sa mabait. Sinusubukan lang kayo ni Tres.
Ganyan talaga. Hindi pala mag-live si Cheo. Diretso mo na LS mo, text. Anong diretso? Pwede mo ba magbaba ng bahay dito, host? Yes, knock. Ano ka lang? Type ka lang ng Teddy. Main mo ba yan? Type ka lang ng Teddy. Si ano na lang po, si Nightbot na lang po ang magbababa sa inyo. May punishment. Lagot tayo. Diretso mo na, Tres. Minsan ka nga lang naman mag-LS eh. Nakakapagod din eh. Nakakapagod mag-gaw-gaw. I mean, hanggang mamayang gabi. Diretso. Walang liko-liko. Napapagod ka, wala ka namang ginagawa dyan. Ikaw kaya, Mel, try mo din kaya mag-LS, no? Para ma-experience mo rin yung nakakapagod na o hindi. Hintayin natin si Boss Bian. Oh my God, alas 10 yun tapos. Bakit yung binti ko? Teddy lang po, nog-nog. Nog-nog. Teddy lang po. Huwag di kasama yung abalos. Teddy lang. Nog-nog. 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 E di hanggang 10 ka rin, hanggang nandito si Boss Bians. Ikaw na lang mag-LS. Hindi na binaba si Nog-Nog, ni Nightbot. BG. Busy. Gawin ko lang siya 3 hours. Mag-check ka ng notif mo, Mel, na mabangis, ah. Ayan tuloy. Mag-check ka daw, Mel. Masaya kasi pag nandito si Boss Bian. Diyan ka lang, habaan na LS mo, Chris. Habaan ko hanggang... BG ka ngayon, host. Bakit pagtapos mo kami biglain? Alembang dikit na po sa nakapinya. Type ka lang po ng Teddy. Nog-nog. Nog-nog. Ha, sabi ni Interesting. Host, Paet, alisin ko lahat ng nakakalimbang sa akin. Ititira ko lang yun sa'yo special.
Special nga talaga yun. Ayan, Tres. Para si Melin hindi na mahuhuli sa premiere mo. Dug-dug, type ka lang ng Teddy. Hindi ka binaba ni Nightfoot eh. Sige na nga lang, bigyan na lang kita ng jacket. Jacket? You want? Okay po. Thank you na lang po. Tampo ka na, Nog-Nog. Huwag ka magtampo. Ayan. Magbaba ka na ng bahay mo, Nog-Nog. Lusot-lusot sa lubot. Hindi nga malusot. Especially for you. Special child. Tres Kelso. Special daw, pero special child. Ay, Nog-Nog. Nog-Nog. Gawin kitang top of the list host, Baet, para ko nakalagi sa notification ko. Nako, hindi yan sinasabi at ginagawa yan, Megoy. Ginagawa yan, Mel. Simulan mo na. Mukha mo, Mel, na mabangis, wag ako. Wag nga naman siya. Nagot ka kay Tres. Mel Alonso, ha, siya. Especially for you. Kanta kaya ako para may magawa man ako. Pero wag na pala, baka mag-alisan kayo. Wala naman ako masabi sa host na yan, mabait, na kind pa. And napaka broad-minded din. Napagod na ang lahat. Teddy! Ayan. Bumalik na si Nog-Nog. Akala ko nang iwan din si Nog-Nog. Nog-Nog. Ba't ayaw ibaba ka ni Nightbot? Shrap ako, Melble. Tama. Matosok. Ayaw siyang ibaba ni Nightbot. Nog-Nog, Oragon. Anong sharap? Ano ga? Tres? Ano ba yung sharp? Sharp? Ano ga? Tres? Sharap? Anong sharap? Akala ko sharap eh.
Sharp, ano pala? Sharp. Malag. Sumasakit yung aking likod. Kasi wala akong sandalan. Slow ka na naman, host. Slow na ako, slow. Night coat. Ayan na po, dinikit ko na. Mga bahay mo. Ay, ibaba mo na lang yung bahay mo, Nog-Nog. Ayaw ibaba ni Nightbot. Namimili si Nightbot. Dali, para dikitan kita. Nog-Nog. Nog-Nog. Pagod na si Nightbot. Pagod na nga. Ah, kaya pala Nog-Nog eh. Tamang laro muna with may alagang aso na si Yeti Poodle. Ala, ang cute ng aso. Parang buntis si Kuya. Buntis ka ba, Kuya Nog-Nog? Joke. I'm joking. Ayan, dinikit ko yung aking isang alagad. Ayan, mega lang shout out, Totsky TV. Ayan, ay, bigyan kita ng jacket. Sana. Kung saan-saan ko kasi nakikita si Nightbot. Charles, where are you? I'm here. Dansky TV, Kuya Awi. 3 buwan host. Parang hindi naman 3 buwan yun, Kuya Nog-Nog. Para ka ng mga anak. Peace tayo ah. Charot-charot lang. Ayan po. Awi! Ayan. Thank you, Kuya Dosky TV. Awi, thank you po sa palipad. Kuya Nog-Nog, pakidikitan po ito. Thank you po, Kuya Dosky TV. Hindi ko. Oh my God. Oh my God. So close.
Donsky TV, thank you, kuya. Sabi ni Tres Chels. Kevin Sparta, mega nag-shout out, ma'am. Sabi ni Kuya Donsky TV. Thank you po, Kuya Donsky. Loka, bakit ako binalak nitong bruhan? Ayan, mega nag-shoutout, Mac. Aldrin TV, thank you pa sa stay home mo dyan. Mac Aldrin TV, mega nag-shoutout idol, sabi ni Kuya Dosky TV. Ayan, thank you, Kuya Dosky. Host, nandiyan ka pa? Di mo ba ako nakikita? Nandito pa ako. Ano ka ba? Dede ka ba, Mel? Kadede. Let's check. Bawal si Mel. Kaya yun. Naka-open. Tawag na tawag eh. Ano daw? Thank you, Mac Aldrin. Makadede. Alam mo, may dede. Oh my God. Aray ko.
Tawa-tawa ka ngayon. Ano to mo, suso? Suso. Ay, nako. Mamili kami na mabangis. Pinapili. None of the above. None of the above daw. Ay, nako. Wow, juicy! Sama ko 10 ml na mabangis. Thank you po sa pabiji-biji. Kuya Toto, pa-heart-heart. Mega love shoutout po, Kuya Toto. I-choose the last one na lang, Chels. Kasi lagi ka last. Sana may last. Si Kuya Totot, si Kuya Tos, kidding Chris. Hindi ko alam. Thank you po, Kuya Toto. Yahoo! Laslasin kita dyan, Mel. Mahangin talaga lagi si Tres, Kuya Johnny.
Mainit kasi dito. Kaya kailangan may electric fan. Medyo mahangin dyan, host. Ano? Tinapad ko kasi yung electric fan din sa may phone ko kasi ang init na. Mahangin talaga. May tanong ko, wala dito. May tanong ko, wala dito. Baka lumabas nito kasi ako sa dulo. Hello ka? Sino sa labas, mahangin sa loob din pala? Nakatapat kasi sa akin yung electric. Nakatapat lagi sa electric fan parang nasa jeep. Bukas kas bahay nila Kuya Johnny. Lahat bintana. Ayan, nagkalag ko, post to NAC. Yahoo, mega nagkalag everyone. Ayan, thank you po, Kuya Dosky. Ay, wala pala. Bintana. Oo, walang bintana. Open lahat. Sino ang para? Baka everyone naman si Ho. Yun ang sabi eh. Guyabano, mangga, etc. Mega nag-shout out to host. Oh, sino naman to? May guyabano. Ay, hindi kasi natanggap. Baka naman naka-block na rin ako sa kanya. Tignan mo. Block is real. Pag ba naka-block, di ko na siya ma-search. Tingnan mo muna. Meron pa. Sometimes. Ray Amata, tamsak dan. Thank you po, Ray. Os, pagod ka na, parang naubos na energy mo. Oo. Makakapagod mag-naumaw, no? Tamsak tikit po, host. Ayan, thank you po, Kuya Bano. Tanong ko na, nandito na siya. Sige, ask mo.
May galit pa siya sa akin. Erwin Amata. Yahoo Tamsaktan. Thank you for Erwin. Thank you po sa patamsak. Host, mamaya ka mag-end mga 11. Oh my God! Alam mo ba, gusto ko humiga. Ang sakit ng likod ko. Sakit ng likod ko. Ang sakit. Higa ka habang nag-FS. Ayoko nga. Ala, host, anong ginagawa mo? Wala, andito lang. Baba ka na bahay mo, Kuya Ban. Baka maging mangga ka. Erwin Amata, saan si Ma'am Bians tulog? Busy po siya, Kuya Erwin. Busy po si Tres Bians. Baba ka po ng bahay, Kuya Bano. At pakitamsakan po yung nakapin, premium po. Please. Erwin naman, busy siya, Kuya. Sabi ni Tres Bians. Ay, Tres Chels. Aduling na, uy. Sana'y di ng aking busy po si Boss Pian, sabi ni Mel Alonso. Sana all hinahanap. Inunlock ko. Loka. Gusto mo ba hanapin ka, host? Kahit hindi na, like, hindi na ako. Hindi na ako nagre-reply. Ay, mata. Ang mata. Ang mata. Ang mata.
shoutout po, June Amata, Yawo Tamsak Dan. Thank you po sa mga patamsak mo. Kaya nga, paano ka hanapin? Andiyan ka. Pag nawala ka, tsaka kahanapin. Hindi ako yung baka mag-ero lang. Hello, dapat. Ay, naku. Danny Salvador, mega love shout out. Ayan, thank you po sa mga patamsa. Try mo mawala, host. Tignan natin kung may maghahanap sa'yo. Paano mawala? Oo nga, lakas yung trip ko. Talaga na trip. Yeah, thank you po sa mga patamsak niyo dyan. Ang sakit ng likod ko. Jay Amata, 60 tamsak dan po. Ayan, thank you po sa mga patamsak. Alis ka, tapos balik ka rin. Kaloka ka talaga, Mel. Parang lang malaman natin kung may maghahanap sa'yo. Kahit hindi na. PG, sabi ni sometimes chill. Sometimes. Wala si Inday, ate pa. Hindi man lang tayo sinili pa. Baka magkakulite yun kapag sumili. Tignan niya natin. busy kasi gumawa siya ng premiere niya. Makmak Amata, 62 thumbs away. Sana all, marami. Thumbs up. Sometimes Joe, sometimes not. Jerome. Makmak Amata, Maring Jerome Yamu. Ay, ko ba na yan, sis Jerome?
Guyabano. Bella Alonso, wag rin tayo sumilip mamaya sa LSC. Baka magkakulit ka. Parang Dusky TV, mega nag-shoutout, uwi muna ako. Ayan, thank you sis. Ingat-ingat po sa pag-uwi. Hindi ako si Guyabano. Uy, sino yung si Guyabano? Ano si Guyabano? Yes, ako si Jerome. Oh, ayun daw. Yes, ako si Jerome. Bahala kayo dyan. Ingat-ingat sis, Jerome. Sa pag-uwi. Tell me why I go wrong. What did I do to make you tonight completely? When I fall. Uy, pahama kang Guyabano ka ha. Napahamak tuloy siya si sister. Ikaw pala yan Guyabano eh. Jerome, sabi ni si Serenity yan sila. Hindi ko alam kasi si Guyabano. Sino? Ba naman?
Kukunin yung... Hindi ko kasi na screenshot. Dito pala si ano. Ayan, may nag-shout out. Cheres Farhana. Thumbs up post, may shout out po sa lahat. Thank you po, Ate Farhana. Premiere na niya ngayon. Cheryl. Premiere na nga.
Wait lang. Wala namang copyright ito. Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, pasensya na. Gusto ko lang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di mapasalita. Kaya pasensya na, pasensya na. Hanggang hindi na lang ba, baka mapahiya, o baka mawala, kapag inamin ko pa. Kaya pasensya na, oh, pasensya na. Costa Rica, DJ San Paul. Idol! Kita ko pa lang sa'yo ay nakuha mo na. Ang atensyon na di ko kayang ibigay sa iba. Ano ba meron ka? Tila kakaiba. Parang may gayuma ang gandang iyong Pero tingnan. maranasan makasama ka palagi, lalo kung yung labi mo sa akin ay sasagi. Matagal na kitang gustong makamit, tagal na rin akong naaabot. Oh, mahal pa kita, di na mawawala. Yan ang magagawa, ganun nakasanayan. Sa dami mong inisip, ayoko na na makipagsabayan. Kasi puro ang may ayaw sayang. Kahit na Puerto Rico, yeah, I've got roots, is where I came from. But it wouldn't change if I could restart. I'm gonna hide this beautiful star. Mabuti na yung ganito, mas gumaan yung pakiramdam ko. Kaya kung babalik ka ay huwag kang umasa pa muling makuha mo. Kahit anong gawin mo, hindi naman po bago, ganun pa rin to. Di na ko sinatamaan sa mga halik mo. Pwede ka nang lumayas kapag So, sorry na lang sa kanya. Siya lang ang mahal ng puso, kahit saan man Hanggang sa mo, di mo ko iiwan. Di ba ba yan na ako'y mag-isa? Costa Rica, DJ San Paul. Idol! Gusto ko nang sabihin na mahal pa kita, pero di ko magawa, di makasalita. Kaya pasensya na, Bakit ako rin ay pasensya? Sa buhay ko hindi ko rin kaya ng mag-isa. baka mapahiya, o baka mawala, kapag inamin ko pa. Kaya pasensya na, Bakit ako rin ay pasensya? Sa buhay ko hindi ko rin kaya ng mag-isa. nung nilaban ka pa, alam mo na iningatan kita. Kaso lang may hinahanap ka pa, kulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Di ba't sabi mo di mo ko iiwan? Di pa babayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Costa Rica,
Idol. Sasayang mga araw at kasama kita. Paglalambing at ulit mo na hindi nakakasawa. Sa dami ng pinagdaanan, bakit ngayon mo ba naisipan ako'y iwanan? Huwag ngayon at di ko yata kakayanin. Oh, huwag ngayon. Huwag ngayon. Huwag nang pahirapan ang mga puso. Sabihin ng totoo, alam ko hindi ako Kung saan ka, saan ka magiging masaya. Kahit na di ako kasama, ihahatid kita. Palayain ang puso, di mapigil. Sana'y tayong dalawa sa bumili. Isang dalangin, huwag sanang ipagkain. Parang kahapon lang, magkasama lang, magyayakap sa ulan. Gigi Sanford. Idol. Ito lang huling awit na kanyang maririnig. Ito lang huling tingin na dati siyang kinikilig. Ito lang huli araw na mayakap ko ulit. Ito lang. Ito na. Iba't sabi mo, di mo ko iiwan. Di mo ba kailan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan? Sa kabilang buhay. Gigi Sanford. Idol. Basta Reggae. Gigi Sanford. Idol. Nais ko, nakikita na langit ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay pangkakangkuhin na ito. Kompleto lang ang araw. Pag ika'y aking natatanaw at ilang beses na kung dumadalaw sa loob ng bahay ngayong araw. Lagi-laging may liwanag sa paligid mo. Palagi-lagi rin akong napapaisip mo. Tumatangga, I'm looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Kasama, ikaw ang nasa puso, nasa isip lang kasama. Na siya pwede alisa, kiri alisa. Na ka pwede taliwa, kiri kami na. Bakit hindi mo ba makitang eto lang ako? Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alam mo ko ba? Tayo'y mga bata pa. Tatampisaw sa ulan habang ako'y dahan-dahan na. Gigi Sanford. Idol. Wala ko ay natulad na matitig mo sa aking natabi.
yakap at talik sa tuwing ika'y kasama ko. Mahalin mo na pag-ibig mo, di pumapapako dyan sa puso mo. Ako'y babalik sa'yo. DJ John Paul. Idol. Nais ko, makikita na lang ito. Ito ang ibigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikita na langit ko. Ito ang ibigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Basta Reggae. DJ John Paul. Idol. Teka muna, pwedeng pakinggan mo muna. Huwag mo muna ako nasabayan, kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan. Paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung mapapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang nilaban ka pa, alam mo na iningatan kita, kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo lang uunahin ko. Tawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa, at mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga lunas ng mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Alam ko di ka na masaya sa'kin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yan kakatuwa mo. Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano na binubuo mo ngayon kasama ang ibang tao. Bakit bakit? Pero kailangan tiisin ang lahat. Sige, panalo ka na, wala akong gawin pa ng mga sumbat. Pagod na ako, iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat patuhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako, ginawa ko ang lahat, di mo man nadama. Kahit kapaligid ko'y pagtapak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon, alam ko na malaw na nga. At mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luhas ng mga mata. Pasensya ka na kung napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko. Pipilit ko naman na maging maayos ang lahat, ngunit parang hindi pa din sapat ang ating mga nagawa. Tama na, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa, hindi ko na kaya pa. Isin, alam kong wala nang pagtingin, na wala nang paglalamig. Kaya't relasyo'y at ang sakitin, hindi na magkakaya. Malabo na dahil hindi naman saya.
Ng sarili ko. Basta Reggae, DJ John Paul, Idol. Hindi na tayong dalawa. Kahit nasa pilit na nananiba, kahit ang masakit sa aking mata, makita kita. Sobrang saya sa piling niya, kahit masakit ang pinili mo siya. Nung pinapili kita sa dalawa, mahal kita. Kahit kaibigan mo lang, kahit itutuloy mo na lang, kahit di mo pansin ang aking pagkain. Kaya malabo ang tayo ay muling mabuo, dahil ang dating tayo ay masasabi na lamang itong napera. Kasi natin sa piling niya, wala na itong magagawa kahit pilitin pa. Mukhang ibigin ka at ang isipin ka, balik mo na ako dahil sa pag-ibig niya. Pinabalikan at ang nakaraan, tanahang ayos tayo bago mapusukan. Pero bakit mahal pa rin kita? Ayok kasi akin na sa'yo. Sinaptan mo ang damdamin ko. Ano nangyari? Di ko mawari, di ko alam magkakaganito. Nung una naman, ay okay naman. Nangako ka pa sa'kin, di mo ko sasaktan. Kaya di ko akalain, magloloko sa'kin. Sila kapag nakikita mo kuha ka. Kaya tatanggapin ko na lang, kahit mahirap pipilitin na lang. Kahit di kaya magpapaubaya, para sa'yo maging masaya ka lang. May natapos na ang pagsasama, sana huwag ka niya sasaka. Ngayon wala na at paalam na. Hingin mo wala na akong magagawa kahit pilitin pa. Mukhang ibigin ka at ang isipin ka, balik mo na ako dahil sa pag-ibig niya. Pinabalikan at ang nakaraan, tanahang ayos tayo bago mapusukan. Pero bakit mahal pa rin kita? Ayok kasi akin na sa'yo. Magpalitrato habang nakatanim sa isip kong hindi nangako. Kung siyang
Nag-loading ang aking ano na. Mahalin, ibigay ang lahat sa bandang huli ay ganito. Paalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa'kin ipinadama. Naramdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata na papikit habang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan, palaging itinatanong mo kung saan nga ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal. Bakit dito nauwi ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan na piyati ito pagsukli? Pagluwati maikubig kapalit ng aking katapatan at tila parang sa aking pagtulong sa ano ang mali at ako'y nilapatan marahil hindi na ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa iyo. Kung nalalaman ko dapat na mahal hindi sana ganito. I love.
Basta Reggae, Gigi John Paul, Idol. Alam kong bakit parating pinatoyo Malamang dahil sa akin Pilit di nakakairita Kahit na gano'n ka man araw-araw Mahal pa rin kita Di mo na kailangan para magbago Di na ko maghahanap pa ng bago Kahit na napapagadalis na magdampo Hindi kita kayang ipagpaliklaro Kahit na naglasing away pa yan Kasi lang naman ang hahantuan Away ba't di lagi-lagi naman Pati nga ikaw ay nagtatampo Doon mo nagigila kung gaano mo ba talaga ako nakamahal So araw-araw kinapagsasabihan ikaw ang aking kamahal Kahit ng oras pa yan Ating gabi madalit araw ka man Galit sa akin tapos lang naman Galit ka na yan Ang cute mo lang Nagsuyo naman alam kung bakit Parating pinatoyo Dahil sa akin Hindi mo pagpilit di nakakairita Kahit na gano'n ka man araw-araw Mahal pa rin kita Gigi John Paul, Idol. Minsan siya'y nakakarindi Nagtakte pag nagkinarte Ang tigas ng ulo ayaw paawat Kaya mga away namin matindi Ayaw niyang umintindi Gusto niya siya laging tama Lalo na pag tinopakte Grabe ang lakas ng tama Pero ang sarap ng pagkatapos Lahat ng galit kong binubuhos Kaya aliw na aliw Sa akin siya'y baliw na baliw Tapos lumigas mo pinaliw Suyo naman alam kung bakit Parating pinatoyo Malamang dahil sa akin Mo pagpilit di nakakairita Kahit na gano'n ka man araw-araw Mahal pa rin kita Tunang ang relasyon magalit Kahit parang pero sugal na walang tinagay Sige, ikaw lang nakamasagama Tinutuwid mo naman ang mali ko sa kama Wala na akong masabi tahap sa umaga Awayin mo man ang awayin Text mo, nakapasik ko lahat ng ways mo Dito sa saya, parami kasing harap Sana ngayon ay nag-guess mo Wala kang balak na gawin Gusto ko tayo maging Habang buhay magkasama Wala laging tiyo Ang cute mo pagpilit di nakakairita Kahit na gano'n ka man araw-araw Mahal pa rin kita Laging suyo naman araw-araw mahal pa rin kita Basta Reggae, Gigi John Paul, Idol. Gigi John Paul, Idol. Ayan, mega nag-shoutout na yung kitchen. Hello, host. Hello po. Ayan, mega nag-shoutout na yung kitchen.
Ayan, thank you po, Kuya Dusty. Paredes pala si ano, si Sis Jerome. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Yung ads ko, 3 steps, na limited. Haba ng ano ni ano? Ni Sis Cheru? Diyan ka lang. Stay ka lang dyan. Stay lang ako ng ganito. Ayaw ko patapusin? Diyan ka lang. Diyan ka lang. Grand Premier yun. Yung sinabi sa akin ni yan, si Jerome, habang palayo. Ako. Grand Premier yun. Masanay ka din. Three ano yan? 3 series yan, dami zero. Thank you po, Kuya Dusty. Masanay. Sunset.
Saan si Mel? Nawala na, naglaho. Naglaho na. Four hours na ako. Pwede na ako mag-end. And now it all by all. I don't keep around. Ang gaganda naman ng mga Tres Marias. Ayan, no? Thank you po, Kuya Dosky. Ha, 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 ha. Dosky TV away, Kuya Dosky. Thank you po. Awian na. Ay. Sa ano na lang. Hindi na lang. Ano yan? Total Bibo Nation. Unknown? Unknown. Total Bibo ng... Total Bibo. Kakanta na lang ako. Nabuboring ako. Di pa tuloy ako makatulog. Bakit ba, Kuya Dusky? Ako sana'y pakinggan. Di ko para kahit sita. Hirap ang problema. Lakong pa. Di tulad ng iyong hinala. Sarili ang di maintindihan. Hindi ko malaman. Ano ba ang dahilan na pansamantalang pag-ingi ko ng kalayaan? Pero kailangan ko lang mag-isa. Huwag mong isipin na hindi ka na mahal. Sarili ko'y hahanapin ko lang. At panahon at oras na nag-ibig ko lang ay para rin sa ating dalawa. Sana'y lumuha, sana'y hindi ito ang dapat natin gawin upang kakilala pa na malaman ko tayo para sa isa't isa. Huwag mong pipili ng damdamin sa aking pagkawala.
ba yung song ay Cool Off yun? Copyright ako na ito. Copyright. Antok ako. Inaantok tuloy si Tres. Ayaw niya ng ganong kanta. Nakakantok daw yun. Mel, dito ka lang. Magbantay ka. Yung word. Uy, hindi ko na umpisan eh. Ayoko na. Late ka lang, Mel. Kapag kinanta na, hindi na pwede ulitin. Babalik ko lang, Chels. Kazan. Ako'y mag-e-end na. Mag-e-end na ako. See you next year. Kanta ka pa para masaya. Ikaw lang masaya. Ako'y napapagod. Ikaw lang masaya. Mamaya na, aga pa. May nagtuwad sa akin. Ikaw siguro yun, Mel. Kakapasok mo lang. Tinawanan ako. Siguro ba't bakla yun? Wow, ako pa ba? Kanina walang tuwad to eh. Siguro yung kanina yung ibang lahi. Lahing tsukol. Labis kita. Pagbintangan ng lahat, wag ako. Tuloy-tuloy lang ang pagkanta, maganda pakinggan ng boses. Yahoo! Awi. Thank you, Kuya Dosky. Lying Askal. Baka kasi po bumagyo, Kuya Dosky. Kakanta ko ng paalam na. Kasi magpapaalam na ako sa inyo. Padala ng kanta, sayang ang binayad namin sa concert mo. Wow, Pagbayad pa talaga. Ang tumuwad, may gusto sa iyo yan.
yan. Kaya tumuwad. Pagod na ako. Saka napagod. Kanta ng walang kamatayan. O kaya patayin ko. Kanta ng walang kamatayang paubaya. Ayaw ka nga dyan. Sige, kantayin ko yung paubaya. Kailangan, ipalipad ka dyan, Mary. Kakanta ako. Basta magpalipad ka dyan, ha? Kakantayin ko po to, yung mga sawing-palad. Yung mga pinaubaya sa iba. Pinaubaya na nila. Huwag ka na kumanta. Tamot. Simula pa bawat nung ako'y di hanapin sa di mo sinabi nung unang mata. Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Ako lang ang aking pagmamahal ay binigay ng pangingin. Di ko nakita na meron ko ang kasama, pero hanap ko siya. Masaya ko sa piling niya, hindi ko na pipilitan. Ang tanging hiling kulamasan ka na, wag kang maluhain. Nalagaan ka niya.
Ayan na, dito na magtatapos ang aking live. One more ka dyan. Pinapahirapan mo. Ako? Ikaw kaya kumanta. Sardo Arcones Yahoo! Thank you po. Mega love shoutout Sardo Arcones. Salamat po. Uy, mag-out na ako. See you in the next year. Next year na lang ulit. Biglang nag-anim. Sir, patamsak naman po ako ng premiere. If okay lang. See you next year. Bye. Bye, bye, bye. Sino may premiere host? Wala, sabi ko patamsak yung premiere, sabi ko. Nasa kanya. Thank you, Mac Aldrin. Loading, sorry.
Che. Pagdating sa akin, loading. Che talaga. Kung nasa kanya, masaya. Boom, tara, tara. Dalawa na lang, no? Oh, dalawa na lang. Dalawa na lang yan, May. Okay. Ay, 5 na agad. La, biglang 9. Kagulat. May mumu. Biglang may nag-9. Go, go lang. Sige, Dosky naman, go, go lang. Go, go lang. Wala, 13 na. Biglang nag-13. Hanggang bukas na to. Di ako pinag-out. Minsan nga lang naman daw ako mag-live. Lubusin ko na. Ayan, mega love shoutouts sa 12 million in the house. Ayan, oh, tumawa si Tris. Hindi pinag-out si, si host. May 12 million in the house pa eh. Kanina, 2 lang. Ngayon, 13. 12 na, nawala yung isa. 11 na. Mamaya, 2 na lang yan. O, 7 na lang. Baba na pababa to. Ano to? Arnold Sky Amata Yahoo Tamsakdan. Ayun, hindi pa pala siya tapos sa Tamsak. Thank you po, Arnel. Ayaw pa alisin. Ayaw ko pa alisin. Ayaw pa alisin. Sabi niya, huwag ka munang umalis. Biglang dumami bigla eh. Si Kuya Dosky pa din pala yan.
namin ninja. Thank you po, Kuya Dusty. Kaya pala, sige, go lang. Kasi tatamsak pa ako. Stay ka daw dyan, bawal magpahinga. Hindi nga ako pumasok para magpahinga. Atik ko naisip. Ano bang magandang song? Sana all. Ayun o, may 11 million sa cash. Pamparam pam pam, pamparam pam pam. Yung kay awit kay inay. Ano ba kanta to? Awit kay inay. Wala tong copyright. Pakinggan nga muna. Stay down. Stay away. Having you near na lang. Having you near me. Having you near me. Lord, night. Kain tayo. Sige, kain ka na. Sige lang, Chris. Kain ka. Thank you po, Kuya Dusky. Kuya Dusky, hindi siya natulog. Ayaw niya matulog.
so high. Ayos, pangtanghalan ng champion. Baka ano, pantanggalan. Hina ka pa request na request yan, Mela. It's alright having you near me. Oh, near me. I know it's so far. It's alright. You know what? Ay, ito, wala itong mga copyright. May mga ads. Favorite mo to? Give my heart forever and ever. No one can ever hold you that I do. No one can love you with you. Di ko alam to? Di ko alam. Ayan, mega love shout out Joseph the Dreamer Vlog TV from Inday Tep. Ayan, thank you. Sis Inday. Thank you. It's alright, having you. Kunin mo na lang lahat sa akin. Huwag lang siya.
Ay, sino ga? Huwag pilitin pag ayaw. Baka magustuhan. Kunin niya na ang lahat. Huwag lang. Ako na, ano to? Hakuna Moscato Vlog. Ay, sino ga? Joseph Trini Vlog, meron ka ng jacket. Huwag mong pilitin pag hindi na. Diba? Pag pinipilit mo kasi ang isang bagay, hindi magpapasayo. Pag may palipad goals, alam mo na. Anong palipad? Ay, sino ga? Sino to si Si Hakuna Moscato Vlogs. Sino yun? Nawala rin naman si Joseph the Dreamer. What's that? There is a message. Dito ka na. Ligtas ka pa. Hindi nga ako ligtas sa'yo eh. Pag pinilit daw, masakit. Oo, masakit talaga. Kaya huwag ipilit. Sige ma. After the after. Ay, nako. Maya. 7, 8, mga 8. Uy, 5 hours na ako. Pwede na. Pwede na. Ako'y mag-out na. Panay out. Paalam na. Salamat. Salamat sa lahat. Ay, tapos na. Hindi pa nga tapos, nandito pa ako. It's alright, having you. Tawa-tawa ka dyan, Meg. Songbird pala si host.
Oo. Hakuna. Moscato. Yan ang lahat sa'yo. Kahit ako'y di mo gusto. Nais ka na mapilit ka. At pinsa'y pagmamahal na aking kahit saan. Ibig mo sana'y maramdaman mo na mayakap ako at hanggang aking di mo mahal. Ang pag-ibig ko'y Iyan lahat sa'yo. Kahit ako'y di mo gusto. Nais ko lang makapiling ka. At minsan magmamahal na aking ibig mo sana'y maramdaman mo lang. Mayakap ako at pagkakaibigan mo mahal. Ang pag-ibig ko'y Sino po si Hakuna Moscato? Thank you sa inyo. Thank you sa mga pa-BG-BG dyan. May pa-BG-BG. Parang meron akong nakita. Hindi ko sasabihin.
Ako kaya, super sabay ganun. Uy, oh, may dumagdag na may dumagdag na tuwad. Sino ka man tumuwad? Bakla ka, no? May tumuwad. Tuwad. Kala niya. Na, na, na. Na, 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 na. Tatay Bibo Nation, Thank you sa lahat ng Tatay Bibo Nation. Uy, baka madagdagan pa yung ang aking tuwad. Tayo ay mag-out na. May galing. Ayan, mag-out na po ako. Tres Chels, mag-out na ako. Thank you sa lahat po naka-BG dyan. Say that love is... Alam mo yun, may 9 views. Naka-ano na ako, is 5 hours. Bye! See you next year. See you next year ulit. May mag-out na, may 11 millions pa. Thank you sa lahat na nakabidyo dyan. I love you, Mama. Bye na. Mag-e-end na po ako. Bye.